Ayan, dito sa dragon ngayon. Charlie. Easy lang to guys. Nalakas na nila. Oh, I can feel the chaos energy over there too. The energy is getting stronger. Too late. All of the Nilfgaardians were consumed by chaos. Nature must be in danger. Ayan oh, ligit na lord. Oh, I hope it's okay. Skip loads. Okay, sa boss, mga lod. Tayo nakatakbo. Ayan, patay agad. Good, stun. This is great. 18%. Yan, punta na naman sa kabilang boss. May nakuha tayo experience. Dito, try natin. Ay, hindi niya kaya. Meron na open na. Dito sa adventure. Kuha tayo ng stone. Dito. Patayin muna natin. Ay, wala namang kalaban pala. Dispatch muna tayo. Ayan. May kalaban doon, oh. Patayin natin mamaya. Patay. Ang cute. Doon tayo ulit kukuha. Ito. 5 na yung kakalaban natin. Ano mabilis.
kunat. Yung kunat nyo yung tank nga doon ah. Parang talo yata tayo ngayon ah. Ang lakas. Kaya mo yan, kaya mo yan. Sige. Nako. Ulti pa. Sayang yung ticket ton. Natalo. Banatan natin ito. Ang padagdag. Experience. Look na natin. Pero mabilis. Ayun. Agad. Tara na dito makuha. Malakas ng kalaban. Defense yan. Push yun. Ngayon, panalo. Panalo ka mga idol. Yo, mina-mina. Dami. Saan pa pwede? Wala na. Kulang ng pang dispatch. Dito na natalo kanina eh. Ito lang level 2. Teka lang. Level 2. Ayan, level 2. Tingnan natin ang 5 para mabilis. Tapos-agad. Namatay yung isa. Ayun, kunin natin. Meron dito. Sayang naman. Dispatch. Kirang pala to. Ayun, tapos na. Dito naman tayo sa mission. Muna natin. Ayun, cool. Ito. Ayun, nakuha natin. Ticket. New title. May new title naman. Ang dami ka pa gagawin dito. Hindi ka magawa-gawa.
tayo sa... Try natin ulit. Kukulang pa yung combat power natin dito. Whoa! What's all this? Whoa! They're coming! What are you doing? Do something! Marami naman nila. Hindi kayang ilagan. Ang dami. Dibentyo. Yun ko na sana. Cleaner ko na lang sana.